isang kwentong tungkol sa dalawang tao na nagmamahal ng tunay, ngunit di pa sigurado dahil sa isang babaeng isinilang ng mayaman at isang lalaki namang kapos palad ng isilang. At ang kanilang estado ay siya ring naging hadlang para sabihin ang pag-ibig ng ang buhay di na kulang. Ngunit dumating sa punto na pinilit kong itago dahil ako'y parang alipin at sa'kin di na bago. Dahil sa'king buhay sa marami ay hindi malayo, at ang buhay ng meron ka ay di makikapwa tao. Sa mga tulad kong minalas sa buhay ng estado, ganun pang man ay patuloy ko itong itatago. Huwag kang mabahala, may nagpapantay sa dilim, nag-aabang sa sulok at may hawak na patalim. Hindi ka hahayaan na muli pang masaktan. Huwag ka nang matakot sa dilim. At dumating ang araw na muli tayong nagkita, di na nagsayang ng oras at ako'y nagpakilala. Aking pangalan nga pala ay Brandong taga-Kanto, at sa ngalan ng pag-ibig gagawin kahit papano. Di ka nag-atubili na sa akin ay sumama. Tandang-tanda ko pa ang binanggit mo sa akin, Elma. Ako nga pala si Elma, matagal ka nang kilala. Mabait ka daw na tao kaya ako ay sumama. Aking puso natuway nang marinig ko ang iyong sabi. Nagkaroon ng katanungan, ba't ngayon lang to nangyari? Ngunit di ko inakalang bakit sa atin pa nangyari ang trahedyang di ko inasahang di dapat nangyari. Huwag kang mabahala, may nagpapantay sa dilim, nag-aabang sa sulok at may hawak na patalim. Hindi ka hahayaan na muli pang masaktan. Huwag ka nang matakot sa dilim. Lumipas din ang ilang araw at tayo'y muling nagkita. Masayang nagkwekwentuhan, naglaro na parang bata, kumakain ng sabay na parehong masaya. Ngunit bakit pa to nangyari? Tinadhana ba talaga? Naghiwalay na ng landas ang ating mga paa, at ang huli mo nang sinabi ay Brando, mahal kita at wala nang hahadlang. Sinasagot na po kita, sobrang sakit. Bakit pa ang tanong ko sa aking sarili? Hinayaan kang mag-isa, ngayon ako'y nagsisisi sa aking mga kamali ang di ko dapat ginawa. Bakit pa ang tanong lagi sa aking isipan?